So yun, makulay na buhay mga beli. So Son Jay. So mga beli, on the way kami Florida Blanca ngayon kila Tito Armando David. So yung pinaglutuan natin last time. Ayan, shout out kay Kuya Alex ulit. Tapos mamayang gabi may event din kami sa San Fernando. So dalawang event tayo ngayong araw na to. Isa sa tanghali, isa sa gabi, sa hapon. So yun. Paano ba yung sipag-sipag lang? Sipag-sipag lang. Mare, paano sa'yo na sipag lang. Okay mga beli, so kaming dalawa ni Ingo, nakamotor kami kasi bibili kami ng karne ng baka dito sa Florida Blanca, Palengke. So dito kasi sa Arayat, kahapon wala. So itong mga karne namin, kahapon pa lang pinadeliver ko na po dito kay Suke. Tararan. Tararan. Anton! Layo. Kaya ako ba? So mga beli, biyahe na tayo. Thank you.
mga beli, nasa Guagua na tayo. So kasama natin Jan. Diyan lang ang malakas. Jan lang malakas. So almusal muna tayo. Jollibee, Chowking sana kami. Sarado pa yung Chowking. Shoutout nga pala sa mga viewers natin taga Guagua, Pampanga. Go. Basag. Sama beli, naka-order na si Jepoy. So breakfast muna tayo. Nasaan na yung iba? Beli, dyan oh. Kanta na dyan, dali. Not really, Ice candy, paano tinda ice candy? Beli, nahuli namin, nagtitinda ng ice candy si Jan. Pangalin tapat. Anong flavor? Ano? Kamatis flavor daw tinitinda dyan. Nakatinda ice candy, pali na. Mainit ha. Ganun magtinda ha. Opo. Kawawa naman si Jan. Gustong kumita. Hindi ko nga sinasama para hindi mainitan eh. Pero ano yan, ayos yan. Gustong kumita ni Jan eh. Kanino ice candy ta? Nagano po. Yari ka kay Kangkang. Ano yun? Beli, nandito na yung ano natin. Almusal, breakfast. Breakfast. Ay, dalawa lang yung extra rice nun. Kayo? So mga beli, ayaw naman yung extra rice. Kumuha lang akong dalawang extra rice. Yun o, breakfast. Uy. Ewan. Kape, hindi kayo nagkape ka? Yeah, Beli, almusal muna tayo. Hotdog. Anong tawag dito? Hatsilog. Dyan ang ketchup. Sino mag-extra rice? Lagay nyo dyan. Ano? Baka yung way dyan. Tama yung wheel yan. Dyan yung ketchup eh, dyan, pasuya. Dyan. Maganda ako. Okay mga Beli, almusal mo namin ni Jan. Coffee lover, Mami Jo, coffee. Banat ka agad no? Ano yung mabili? Burutan. Ketchup. Ketchup po sana ko yan. Mga tama dyan. Mga anak po mo dyan, mga anak po. Ha? Ano sabi dyan? Anton! Kaya very almusal mo na. So mag-iwalay namin ni Kuya Didong dito sa Guagua. So kami dalawa ni Ingo diretso ng palengke ng Florida. So doon kasi may sariwang baka doon. Tapos yun na, kita-kita na tayo doon. Thank you. So yun mga Beli, tapos na tayong mag-almusal. So busog dyan. Ha? Opo. Tararan.
Okay, biyahe na tayo. Poy, sa'yo. Yun mga kabeli. Nandito na po kami sa ano, sa event place. Bababa lang po kami ng mga gamit. John! Kasi ano bitis? Bata siguro. Bata na bitis yan. Ano? So yung mga kabele, ito pala yung technique ni Anton pag nagigiwa ng sibuyas. Sakit sa mata mga Yan, kabeli. para hindi po kayo maiyak-iyak sa sibuyas. Kapag nagigiwa kayo, ano yung gamitin nyo? Salamin. Yan. Sakit po sa mata mga kabeli.
Oh, manawagan ka na. Ah, Hey mga kabili, ito na po yung ating pork menudo. Mamarinate muna natin. Bago natin pakuluin. Nilagyan natin ng bawang. Tapos, sibuyas. Oh. Tapos, toyo. Hey mga kabili, lagyan na natin ng paminta. Tapos laurel. Simimix ko lang to mga kabili. Tapos mga 5 minutes pakukuloy na natin hanggang sa lumambot. Thank you po. Hey mga kabili, ito na po yung ating fried chicken. So yun mga kabili, mamarin na natin yung ating fried chicken. Lagyan natin ng skin. Tapos chicken powder. Paminta mga kabili. Tapos sour seasoning. So mga kabili, mimix lang natin to. Thank you. Oh. Sa Belly, start na tayo. Ayan, nagagayak na ng mga gulay mga pogi. So tapos mga Belly, may mga nakamarinate na si Jepoy. Tapos pinakukuluhan na yung sisig. Po, ano ito yung to? Para sa ano po, chicken. Ito yung pork menudo natin. Pork menudo na natin yan. Okay. So mga Belly, nakamarinate na yung pork menudo. Fried chicken. So fried chicken, nakamarinate na rin. Sisig, so limang po tayo po ngayong araw na to mga Belly. So happy fiesta po dito sa barangay nila Kuya Armando David. Yan, shoutout din po kila Ate Nits. Ayan, Kuya Dario. Yan. Dario Geo. Yan, Tolentino family ng Florida Blanca. Armando din po yun. Yan. Shoutout din po kay Kuya Joel and Ate Grace Pablo from ayun, Al Dente Macaroni. Ganda ng pangalan. Sa mga Belly, yan, shoutout po. And Mama Lucerna Pablo. Nanay Lucerna Pablo, shoutout sa iyo. Love you, Nanay. So ito mga Belly, pang ano to, ha? Sweet. Ano? Sweet? Chili chicken wings. Sweet chicken wings, yan mga Belly. So salt and pepper po ilagyan mo, ha? Okay, so mga Belly, si Mori lang ang boss. ano? Boss, Benny. Ala, taba na ikaw, hindi ka na maka, ano, oh. Pa-ice candy, ano. Ay, take. Ice candy. Lambot. Ano flavor? Kamatis. Sabay. Kamatis. Sabay. Kape. Ala. Ala. So, Belly, okay, so may start na tayo. Thank you. Ayun, patapari. Ano dyan? Dyan. Nababa. Ay, peri. Kayo kaya? Ay po. Good morning, everyone. Good. Apa? Ito pa. Hello. Umuwi na ngayon kung gusto niya umuwi. Bless you. Asyo, peri. Hello. Ha? Ha?
Askende! Hey! So mga kabili, ito na po yung ating 4 minuto. Diyan, pakita mo dyan 4 minuto natin. Diba, ito lalagay na natin yung short liver. Bye-bye. Ito ang baboy. Baboy. Yung binabad sa suka ito mga kabili, tapos sinugasan mo lang. Para matanggal yung asin niya. Jadi medyo matigas pa yung karin natin dyan. Dahil lang natin lumambot mo. Ayan. Askende! Hindi. Ayan ko. Thank you dyan. Ay, pere. Ay. Magdan ng tangay, magdan ng tangi ito. Ay. Tilapia, dyan. Ah, pabayaw na ako kanyan, dyan. Apa. Yan ang tangi ito na. Apa. Ito po, talapia. Ito tilapia. Okay. Walang kamatayin tilapia. Ay. Kasi ako. Ito, sige. Pili. Kumot ko yung kaya. Kasi ako ko. Ito. Dyan. Gako na ito dyan. Hi, Jen. Isang baksak naman dyan. Ako mapasak po yung pili. Ay pa yun. Ano pa? Good morning. Bakit wala ka nung isang linggo? Ah, Bakit wala ka nung isang linggo? alam ko po eh. Member eh. Ayaw wala po. Kaya kuya. Ate. Marunong ka mag-vlog dyan? Opo, tiri kay. Pili. Ikaw nagbablog na? Apo, yung apo. Shoutout sa mga kapamilya ko, Ison family, sa Copang Muntinlupa at saka sa Canada. Saka Belus family sa Imus, Cavite at sa Winnipeg, Manitoba. Shoutout sa inyo lahat at saka sa aking mga anak, kay Mason and Kelly, Jessica and Malvi, and sa apo namin na si Bella and Damian. Shoutout sa inyo lahat. Malapit na kami bumalik ng Canada. See you. Uwi na lang Canada. Sila. Yan po. Thank you, Jan. Mga kabili, ito na po yung ating chicken wing. Ito yung piniride ko na para magagawa na natin ng sauce. Tapos ito yung 4 minuto natin po. Pakita mo. Ito. Yun mga kabili, sisig na tayo. Sisig mga kabili. Sisig ng pangan. Kumakbog.
Maskara na yan mga kabili, maskara. Kaya nga po yan mga kabili. So yun mga kabili, start lang tayo sa fried chicken. So yun, meron tayong 5 kilos of fried chicken. Fried na natin. Tapos yung pork minudo natin, walang buta rin. Tapos yung siniadam, iniyaw na. Tapos yung pakbit na lang, higit na lang yung pakbit. So thank you. Okay mga belly, start na tayo magluluto. So yun, 5 po tayo ngayong araw na to, natik pa 5 kilos. Ayos mga ka... Yan dyan, sambagsak! Taran, taran, tararararan, ice candy! Flavor kamates! Ice candy, oh. Ice candy, flavor kamates! Okay mga belly, anong muna ko? Pork minudo muna po tayo. Thank you. Okay mga belly, start na tayo, minudo. So yun, painitin muna natin yung ating mantika. Tararan. So yun mga belly, pasensya na po. Yan, ha. So baka mamaya may mag-comment na naman dahil kasama natin si Janjan ngayon. So request po nila Tito Armando na kasama si Janjan ngayon. Thank you po. Thank you po. Okay. Ano na dyan? Ay, lapit ka. Patatas. Carrot sa patatas. Okay mga bele, yan muna natin maluto to. So, palalambutin muna natin patatas sa carrots natin. Tapos, yun na, lalagay na natin to pork minudo. So, yung pork minudo na to, minarinate na ni Jeffoy kanina, pinakuluan, pinalambutan. Yung atay ng baboy is nandito na mga bele. Okay mga bele, hintayin lang natin to habang nagpiprito na si Jeffoy ng fried chicken. Sige mo. Chicken manok. Yan, marap kayo na dyan. Patol, pasok din. Ano na dyan? Ugasan dyan. Magbukas yung tama mo dyan. Ay mga bele, okay na yung ating patatas, carrot, so bawang, sibuyas. Bawang, yung mga bele, papupulayin lang natin bawang sibuyas, tapos lalagay na natin yung karne natin. Ayan sa mga bele, lalagay na natin itong ating pork minudo. Bell pepper.
green fish, hotdog, mga belly pasas, tulo, laurel, mga belly paminta. Konting toyo. Dito sauce, mga beli. Ano dyan? Sos. Papasok ka dyan. Ano nyo po? Ayun na. Dyan, dalong dyan. Tayo. Mga beli, ito pinagpakuluhan ng pansisig natin. So, substock. Mga beli, pinagpakuluhan ng pansisig natin kanina siya ginamit natin. Okay, yan lang natin ito hanggang sa kumulo ng kumulo. Tapos, titikman natin pag okay na. Pwede na. Lako muna mo itong kanak. Lako ka. Yeah, I did change my email. Oh, no, I didn't change my email. Ito, napasunod mo. So, nakabili, lulutuin na natin yung wings. So, sweet, chili, wings. Chicken wings. So, kapares yung neto yung sa ano natin, pork ribs. Gagawa na tayong sauce. Chili sauce, nakabili. Oyster sauce. Di mabili from sugar. Sa mabili yung wings natin, pinakuluan ng konti ni Jeboy, tapos pinrito nila. Yun, imimix lang natin dito mabili. Okay na. Magoy. Thanks, mga beli. Okay mga beli, imimix natin, tapos ano lang to, lalagyan lang natin siya ng sesame seed. So mga beli, masarap to sa mga ano ba yun? Only wings. So isa to sa mga inaano nila. Ang tawag doon, siniserve nila. Okay mga beli, okay na yung minuto natin. So titikman na ni Jan. Mapali Jan. Init dyan, init. Abo na ba? Utok na. Tap. Mga beli, tikman natin. Isang bagsak. Tan. Alas yan.
Yeah, Belly. Ayos na dyan? Opo. Mga Belly, masarap na po. Thank you. So, ano na tayo? Pakbit na lang kami. Last na yung lulutuin ko. Tapos sila Jeboy. Tapos na rice sisig. Ginagawa na ni G. Adam. Okay, so yun. Plating na tayo, Belly. Thank you. Gamangyat kami yung tuyo. Pork minuto po mga kabeli. Okay mga Belly, pakbit na tayo. Bawang, sibuyas. Okay, bawang, sibuyas, saka kamatis. So mga Belly, papupulayin ko na yung bawang sibuyas natin. Tapos yun na, sahog na tayo. Fried chicken na rin. Sila. So yan mga Belly, shoutout nga pala kay, kay Ariel B. Herrera. Yan, shoutout po. Shoutout po. Ay, kayo po. Shout out po. Yung mga Belly, tuloy na tayo. So ito pakbet, ito na yung ating sahog. Ay, ano pala? Bawang sibuyas. Bawang, sibuyas, saka Kamatis. kamatis. Yun na, Tita Victoria Carrion Senon. Victoria Senon, shoutout po. Shout out po. Okay, laman loob. So tayo balunan, Chicken breast mga beli. chicken breast. So mga Belly, 5 kilong pakbet. Okay, bagong mga Belly. So bagong, alamang. Okay mga Belly, ayan muna natin maluto yung ating karne. Sahog, tapos yun na, lagyan na natin gulay. Okay, camera. Yeah. Okay mga Belly, ito na yung ating sahog. So lagyan na to. So lagay na natin itong ating kamote. So mga Belly, kamote gamit natin dito sa ating pakbet. Mas manyaman. Yun, nasa inyo po kung gusto nyo kalabasa or kamote. Tingin ko natin sa baboy. So, yung pinagpakuluan ng baboy. Lapit kang kontetan. Okay mga Belly, ayan lang natin kumulo. Pag malambot na yung ating kamote, so susunod na natin yung ibang gulay na ito. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Isang pagsa. Thank you, and many, many more. Okay. Thank you po nga. Kumusta po? Thank you po. Mga beli, sisig tayo. Kaya na mga beli. Buyos. Kalamansi. Kalamansi mga beli. Asin. Yan natin lahat yan. Asin mga beli. Kalamansi. Oh, sisunin.
Makuminta. Dapat ng CD. Halo-halo lang natin mga kabili hanggang sa sunog. Ano eh. Pati na natin sa mula. Tin. Mga beli, mga beli, titikman namin niya daw. Tararan, tararan, tararan. Mga kabili, titikman natin. Kasi Papa dito mo sasayaw daw. Tararan, tararan. Okay mga beli, tikman natin itong gawa ni Adam. Ano? Ayos niya lang. Kulang ka sa asin. Pamabeli, magdadagdag lang po ng konting asim si Adam sa kalamansi. Asim. Asim. Asim, hindi asin. Asim. Asim. Hindi ka. Sige. Kaya mabili, malapit na itong kamote, medyo malambot na. So, pwede na natin timplahan. Shrimp cubes, 3. Kaya mabili, chicken powder. So, 5 kilo ito mabili. Sige. So, mabili ito gulay, halo-halo na ito. Sita, okra. Talong, saka Palaya. ampalaya. Iulim, kaya lang, iulim mo yung talong. Sa mabili, uling-uling po nilalagay yung talong dahil madali po maluto ang talong. So pag medyo malambot na yung gulay natin, saka natin sasabayan ko. Kasi pag nasabayan, magiging malambot. So iba kasi mabili, madudurog lang yung pag sinabay natin dito. Ito kasi matitigas to. Konti sa dogo, yung pinagkukuluhan. Yung mabili mga 5 minutes. So pakukuluan lang natin to. Tapos yun na, lalagyan na natin yung ating talong. So yung mabili, ito na yung pakbit natin. Okay, talong. Toto. So yung mga beli, palalambutin ko na lang dito, talong. So tingin kandera ko, basuyo. So masarap ang pakbet mga beli, huwag masyadong overcook. Para may kulang ko eh. Chicken powder, tingin ko. Yung mga belly, dagdag tayo ng konting chicken powder. So yung mga belly, okay na to. Mamanyaman na. Thank you. Strawberry. Ilakbet. Sakbet tsaka sisig. Mga kabili. So yung mga belly, ito may sobra. So yun, kukuha lang po na lagayan. So pag may mga mga belly, nakikita nyo, ano yung pambackup po yun, nakaseparate yung lagayan yun. Bibigay po namin sa mayari. So yung mga belly, tapos na tayo magluto. So nakalimang pasahin na tayo. So happy fiesta nga pala dito sa barangay Anon. Happy fiesta po. Oo, okay na. Basta, yan mo ha. Kung pabayaan yung magkasama dito. Hindi. Oo, nang sabi. Oo. Hindi, wala naman yun eh. Pagka umalis yan eh. Hari tayo padaw-daw.
So yan mga beli, shoutout lang po kay Tita Deli Monera. Yan na, shoutout din po doon sa anak niyang bunso, Leo Vic Monera. Happy birthday, happy 42th birthday. Yan, on April 9. So silipin natin yung mga kabeli natin. Yan. Hello po. Kaya Alright. maano ng mga mangga itong mga bata at nangingin ay ng mangga. Marami kasing punong mangga sila Kuya Armando. Tay Payang. Yun no? Naku, yari tayo. Wala na tayong toyo niyan. Dami to dyan. Hindi po, binibiro ko lang po sila. Sabi mo dami. Matamis yung mangga. Yan, maalat na. May toyo eh. Hindi, may suwal. Kanino toyo ba ginamit? Ay, pare Mori. Ano? Bari ka. Bulaga muna, bulaga. Ano yan? Talong. Ay, kapag kulog ka. Balesenas. Ano? Yan, burong ano to, hipon to. Sa Bataan to, pag ganito. Burong hipon mga beli. Ibon yun eh. Ibon yun, ibon. Ha? Ibon. Ibon. Torta. Ebon. Okay. Ito na ano ito. Nalagyo? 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 More-more. More-more ka. Bisa ba? Ay, ito. Nalagyo. Ito. Ano na? Ito. Pototo. Kakay. Pototo nga. Ay, sambagsak mo na, Mari. Ay, basak, bay. Bagsak mo rin. Ay, ano mo? Yan. Tera kayo po, tada. Apo. Sabi, ulit. More-more, ano. Ay, bare-bare. Beli, ganda ng farm nito. So yung mga beli, mga nakapanood na dito sa vlog namin dito. Napakalaki nito, tapos sa dulo may mga swimming pool saka mga cottage. Ayun, ito. Ya? Na ano yan? Teka. Eh, sira naman yung mangga. Mga beli. Shoutout kami. Tayo muna tayo. Shoutout po kay Abigail and Jeff and kids. Shoutout po! Shoutout po. Angeline Batinggal. Shoutout po! Shoutout po. Annabel Batinggal. Shoutout po! Anthony Batinggal and Sarah. Shoutout po. Shoutout po. Shoutout po sa mga honeymooners. Shoutout po! Perla and Billy David. Shoutout po! Shoutout po. Iding and Flor Ison. Shoutout po! Baby and Lido Ilagan. Shoutout po! Shoutout po. Jenny and Alex Batinggal. Shoutout po! Shoutout din po sa Junior Honeymooners. Shoutout po! Jerry and Leah Pandillo. Shoutout po! Shoutout po. Robin and Arlene Shoutout po! Sakarahi. Shoutout po. Brian Grace. Shoutout po! Jess and Dayan. Shoutout po! Sa lahat ng tropa sa Winnipeg at Calgary, Canada. Shoutout po! Shoutout po. Shoutout po sa lahat. Shoutout po! Shoutout po! Shoutout po sa lahat. Sige po. Mga taga-silang po ito, mga bisita namin, mga taga-silang Cavite. Ano po. Kaya singit lang ako. Kabusugan at magandang pakiramdam sa aming lahat. Lalo-lalo na sa aming isang kasama na medyo sinasama ng pakiramdam. At para din po sa lahat ng mga taong dadayo at kakain, ay sana po magkaroon po ng biyaya at pagpapala sa binibigay mong magandang araw na ito. Bless this food, O Lord, which you have prepared for us. In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Thank you, Lord. Thank you. Hindi kayo maglalay? No.
Bahala na kami pasarap yan, ha? Wala kayo. Masarap na, tena. Pasarap nyo yan. Sabay-sabay na. Sisig. Sisig ka pang pangil yan. Dami. Masarap to. Papampang. Ayos ba? Oo, talaga para sa inyo yun. Maibigay kay Emil. Maibigay kay Emil. Mamaya na lang. Ayaw daw ko. Ano yun? Ano ba yan? Kaya lang mamamali. Si Arian hindi daw alam na kumain. Ay! Ayan. Ay! Ano? Pinakbet? Dami? Dami na, no? Kasi si sila ako ng hindi ko alam sila yung nagbutan. Sige, kung nalakakuha ng pakit ng fruit. Jeff? Nakain mo na. Ang tagal ng aftertaste niya. Nandun pa rin. Oo. Yung may-ari yun. Kasi yung tiga level na masarap yung ganyan ng ano. Hindi ka pa pa. Ba? Ayan. Hindi ko lang yun. Kain po tayo. Karat ka na. Sige, sige, kain kayo. Kain ba, ha? Dito ko kaya iyan. Wala. Talaga nila. Hello. Happy Fiesta! Happy birthday! Fiesta. Chicken biryani. Birthday! Ata, ito. Ay, ito na lang sa akin. Malalig tayo Sarap niya. to! Test meat ako eh. Ay, alas na ito eh. Lahat ng ano to. Minsan lang. Bata ha. Okay lang. Ito pa. Tinday, dito pwede singit dito. Kasya na? Lalaki? Buro na. Sige. Yan, ayan lang tayo. Sarasa na. Ay, order naman. Dami, sarap yan. Ayun pala, suka yun. Kaya ganun na. Ah, kuha kayo ng okra. Lagyan ko ang dyan. Ayan, nandito po kami Hello ngayon po. sa Arayat, Pampanga. Arayat. Florida Blanca, Pampanga. Kasalukuyang piyesta ngayon dito. Ah, fiesta ba? Oo, nabi po. Siguro rin yan. Kaya, sabay-sabay na po yan. San Vicente. Pero mainit sa likod. Yun. Ay, doon! Kadot lang. Lagay kaya natin yung bag sa ano. Kukulang tayo. Hello po. Video lang po. Shoutout kayo. Shoutout sa lahat ng aking pamilya Canada. sa Canada at saka dito sa Pilipinas. Ang kanang Ison at saka Belos family sa Winnipeg at saka dito sa Philippines. Ison family sa Kupang Muntinlupa,
surrounding area. Salamat! Shout out sa family ko sa Winnipeg, Mangera family and Cantalejo family. And ano pa? Yun. Nawala si Bege. Shout out sa Family. sa Ilagan family at sa tropang Algary at tropang Winnipeg, Mangera family at sa lahat ng barkadahan. Shout out po. Shout out kay Nelson Batingal. Maraming salamat sa lahat. Taga saan yun? Oo nga pala, kapatid At ni saka Pana. sa misis niya at saka sa anak niya. Maraming salamat sa inyo. Canada rin yun. Kapatid ni paring Alex. Thank you po. Ano ba yung lumaki? Hello po. Hi. Ay, nasa doon. Sarap. Thank you po. Walang araw eh. Lagi. Sino ba ba dito? Sarap. Shout out kayo. Sarap. Ang pagkain. Bate mo si Tumustang mo. Napawit. Busy, sarap kasi. Hindi makakain. Hirap ka pala kumain. Bumatay ka muna. Ang sarap. Thank you po. Kamusta mo naman mister mo? Shout out. Shout Shout out kay... Kanino ba? Sino ba asawa mo? Sa love ko kay Beye. Ikaw. Shout out po. Okay. Kay Pisa Hokay na hindi sumama ng Indian. Hindi siya sumama rito. Bati mo. Sige, shout out. Wala yung shout out sa Tropang Balisay. Nandito kami. Tropang Balisay. Langka, namimiesta. Tropang Batingal. Ayan. Higit kayo ngayon. Hindi kayo sumama. Hindi kayo sumama. Thank you po. Sige, thank you. Ang kapatid Hello po. second, si John Day, si Hi. Uwi sila. Nagkain na kayo? Opo. Kumain na muna kayo? Kumain na po. Thank. Oh. So yung mga belly, pinauna ko na yung mga Team Kabeli natin sa San Fernando, Pampanga. So may event pa tayo ng isa. So pan-dinner naman po doon. So kami naman po ay maiiwan dito. So kasama kong bibiyay mamaya si Mori, nakasingle kami motor. Ayan. Ingat kayo, ingat. Tito Armando, Ate Mimela. So yung mga belly, meron kasi silang may mga mosiko dito kakain. Tapos birthday din po ng misis ni Kuya Alex. So hintayin lang natin mga mosiko, tapos kuha na natin ng konti, biyahin na ulit tayo. Susunod na lang tayo kila Jepoy. Okay, so batiin naman natin ng happy birthday si Tita Seni. Yan. Happy birthday to you! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yun, no? Saya naman. Tita Seni, happy birthday! Thank you po. Idol ng Arayan, Pampanga. Thank you. Shoutout po sa mga taga Silang Cavite. Yan, from Silang Cavite nga po pala sila. Yan. Balisay, Poblacion 2. Wagi. Yung mga belly, nagpipictura na po sila. God first! Yun. Thank you po, Kuya Alex and Tita Seni. Thank you po. Sa mga belly, kwentuhan na lang. So yung mga belly, nintay na lang natin mga mosiko, tapos paalam na tayo. Pag-aga! So yung mga belly, parating na yung ibang kamag-anak nila, Kuya Armando. Yan.
Tsaka pala ko kami. Kaya bukas mo na rin naman. Oo, dahil ka na pa. Malilibang ko. Ay, so sexy. Lang lang may mga ko, lock. Sibirado rin. Saka din sila. Lalim. So mga Beli, nandito na yung mga musiko. Bal! Bal! So mga Beli, kainitan, ang init ng ano. So dito maglalans. So ano sila? Kanina ko pa kayo nahanap. Medyo be, kayo pa kayo nahanap eh. So mga Beli, kakain na yung mga musiko. Saka yung mga bisita nila ate. May lambando rin. So ayan mga Beli, na kami sa piyesta dito sa Pinas. Ayan po. So nagpapahinga lang yung mga musiko. Dami rin bisita mga Beli. Mga Beli, happy birthday. Kinantahan nila si tita. May medyo, Kuya Alex. Marunong si Tito. O, sige, game. Happy birthday. Tita, dito ka sa harap. Sinole.
Yo, palakpakan. Busog na yung mga musiko tito. Tulunan ng hangin yung Ay kanina pa. Ayaw na mag-lance. Sa mga belly, mga bisita nila tito. Ayan.
Okay, siguro mga Belly, pwede na rin tayo magpaalam na ito. Payang, muna na kami siguro. Dakal salamat. Thank you, thank you. Wah, hati ko yung Ben. Paalam ko. Kuya Alex, una na kami. Thank you. Thank you ha, thank you Ah, Kabeli. happy. Salamat sa inyong time. Opo, thank you. O, baka gusto mo muna mag-shoutout. Shoutout na lang sa mga taga-silang. Shoutout kay Anil Batingal. Oh, shout out Kenil. Thank you very much. Yan, Kuya Neil Batingal, shoutout sa'yo. Yan, so Abeli, una na tayo. Paalam na tayo sa mga pogi. Yan, from Canada. Yan, thank you. Si ate. Okay, una na po kami. Thank you. God bless. Happy birthday again. Ayan, baka gusto mo i-shoutout yung mga kaibigan mo sa Canada. Shout out lahat ng nasa Calgary at Winnipeg. Yan, thank you. Happy birthday. Kuya Alex, tuloy na kami ngayon. Thank you again. Okay. Hi, thank you. Tita, ingat po. Ingat. So mga Belly, nandito na kami sa Arayat. So dito na kami mag-outro. Mamimili naman kami ng gulay para bukas sa event namin sa Taguig. Saka deliver ni Jeffoy sa Olongapo. So yan, maraming salamat po sa pamilya ni Kuya Armando, David, saka sa misis niya, kay Kuya Alex. At happy birthday to sa misis niya, Kuya Alex. Yun. So, okay. Ay, nag-thank you na kayo. Wala na saya. So, eto galing kay Kuya Alex yung muna. Hoy, ati kayo ni Papa. Thank you po, Kuya Alex. Maraming salamat. Jan and Mori. Lapit Jan. Thank you. Hati kayo ha. Adam and Kadidong. Thank you po. Happy Fiesta. Anton and Thank you po. Mr. Alex. Thank you po. so ito galing kay sa misis ni Kuya Armando and kay Kuya Armando and sa misis niya. So 3,000 to. Hati-hati kayo. Thank you po. So 3,000 po, ikaw na yung bala. Maraming salamat po. So bumubukas ang blessing, ibig sabihin yan, good team and good performance kayo sa trabaho nyo. Kaya masaya sila at binigyan tayo ng magandang extra income. So mga Belly, maraming salamat. So pagod man kami ngayong araw na to dahil dalawang event namin. Pero masaya kami dahil nagagawa namin yung obligasyon namin. So ingat na lahat. God bless all. Mori. Yes, Daddy. At tonan naman. Yes, Dino po. Thank you.